banana lang. And then, Kakaiba. Lagyan natin ng yan, Nestle cream. Then, lagyan natin ng honey. So, unang gagawin is yan. Lagyan natin yung experiment natin. Lagyan natin ng kunting honey. Ayan, honey. Kunti. Ayan. Tapos ilagay natin malos.
ito na guys, no? Ayan. Kakaiba. May message tayo. Ayan guys, ang finished product. So, takpan na natin. Kailangan natin guys. Yung pinalamig natin na yung ginawa ko kanina, no? Bakit? So, ito na yung hinihintay natin. Yummers. Ano kayong lasa nito? Ito na guys yung ginawa natin kanina, no? Yummers. Try na natin. Try, tikman natin kung anong lasa. Smell bango. Sarap kaya to. Sarap kaya to. Parang cake na to, ah. Sarap. Cake. Ang sarap din. Dahil pusteso ang ngipin natin hirap, no? Ang sarap. Ang sarap din. Yan, no? May malos. May malos pa siya. Ang sarap kaya, anak. Sarap. Lami. Sarap guys, try ninyo. Ang sarap-sarap. Yan, thanks for watching guys. See you in my next vlog.